Tuloy, kat iwalang doon natin ikapon, snowha, matindon, katalian kapon, nagadya sa bagingyan nga ngayon. Lagarpa, iti volunteer ng press, tuloy, snowha, iwani, kapatya, kapon, nagadya sa mga ngayon. O ng syudero sa karibangan, nagwagan niya siya. Uji simpatya, jingman bakag mo, jirang handa. O ng syudero sa karibangan, o ng syudero sa karibangan, nawagan Nanginteng ng Jerome Pride of Anya. Why have you multiplied but she's spyway? She's in the middle, she's so